Hi, today we'll be working with plumbing vents. May ba? 95% ng pipe. Magandang umaga mga bata. Ngayon po lumipad ang aming team patungo dito sa PUP Maragondon campus kung saan i-inspectionin namin kanilang proper ventilation. At halina kayo, sundan nyo ako. Ngayon, makakapanayam natin ang isang expert sa plumbing ventilation. Nandito po siya ngayon, si Mr. JC Villanueva. Magandang umaga sa'yo. Ah, Ano may tutulong ko? Kapatid, may tatanong lang kasi ako kasi may problema ako sa aming CR kung saan nagbabara ito at hindi maayos yung kanyang amoy. Ano kayang problema nito? Ang sa tingin ko, dahil yan sa ventilation. Maaring hindi maayos ang ventilation mo ng plumbing ventilation, ganun. Ah, ano po ba yung plumbing ventilation? Yung plumbing ventilation kasi, ito ay nakakatulong para ma-regulate yung air pressure ng plumbing system. Yung plumbing system, kailangan siya para ma-maintain. Yun nga, yung nasabi kong air pressure para maiwasan yung mga problema tulad ng trap seal loss, retardation of flow, tsaka deterioration of the materials. Ano ba ang trap seal loss? Ang trap seal loss ay ito ang pinaka-common at pinaka-serious problem na may encounter natin sa isang drainage system. Halika kayo, didiscuss natin ng mas malalim pa. At ngayon, nandito tayo sa isang laboratory. Para sa mga susunod na explanation ay pag-i-explain ko kung ano ang trap seal loss. Yung trap seal loss can be attributed din in a decade ventilation of the trap and subsequent minus and plus pressure inside the system. Yun nga, halimbawa isipin natin ganito. Merong water or load na papasok dito sa laboratory, papasok dito pababa, at dito papasok sa unang curve na to o yung tinatawag na P-trap. So dito sa P-trap na to, dito ma-i-stuck yung seal, yung tinatawag na trap seal. Yung trap seal na yun, karaniwan siya ay tubig lamang para lang ma-block yung mga maaring masangsang na amoy na lalabas galing sa underground pipe or sa isang septic na nakakonekta sa septic tank. Yung trap seal loss ay nangyayari siya kadalasan kapag may pumapasok na load in full bore o isang load na almost 95% ng pipe ay napupuno niya sa pagdaloy nito. Sa improper ventilation ay madalas mangyari yon na naisasama niya yung trap seal na dapat ay nandito lang sa unang curve na to. Sa siphonage, ito yung pagtatanggal ng liquid o sabihin na lang natin na water sa isang container patungo sa isang container na nasa lower position sa pamamagitan ng isang tube. Ang siphonage ay classified into two types. Una is direct of self-siphoning. Pangalawa is indirect or momentum siphoning. Sa direct or self-siphoning, it occurs in unventilated traps which serve as oval bottom fixtures like lavatories or slope sink. Sa self-siphoning, ang nangyayari ito kapag may dumadaloy na water na galing sa labas or lavatory in full bore. Dahil sa kadahilan ng yun, nagre-resulta ito ng minus pressure kung saan ang trap seal ay naisasama sa pag-drain ng water o yung tinatawag na trap seal loss, na kapag nangyari yon, magkakaroon na ng pagpasok ng masangsang na amoy na galing sa underground pipes na nakakonekta sa septic tank or public sewer line.
Yung sa self-siphoning naman, ay may iwasan yung trap seal loss kung ang pagpasok ng load or yung water na galing sa labas ay in small amount of water lang. Dahil hindi siya magkakos ng full bore. Sa full bore, kapag dumalo yung load sa P-trap and sa pipe, magkakos lang siya ng minus or negative pressure na ang mangyayari ay magkakaroon ng trap seal loss. Next naman ay yung indirect or momentum siphoning. Dito naman, ito ay resulta ng isang minus or negative pressure sa isang pipe na nag-create ng isang heavy discharge of load from a fixture installed on a line serving from another fixture of lower floor. Next naman is the back pressure. Ang back pressure is caused by plus pressure. Nangyayari ito kapag a large amount of load or water is dumaan sa pipe pababa. So yung madadaanan ng pipe pababa ay makakompress din yung hangin. So yung hangin na yon is maghahanap ng malulusutan na hangin kung siya pwedeng lumabas. Sa pagdadaanan ng large amount of water or load, ay makakompress nito yung air sa pipe na pagdadaanan ng water. Without proper ventilation, yung compressed air sa loob ng pipe ay mapipilitang maghanap ng weakest point kung saan siya pwedeng lumabas. Ang kadalasan nangyayari ito sa toilet. Kaya doon natatawag kung minsan ay yung pagbulwak ng toilet ay cause yun ng back pressure. Next naman ng trap seal loss is yung evaporation. Yung evaporation ay ito yung pinaka minor problem and less probable na mangyari na madrain yung water sa isang P-trap. Pero hindi pwedeng itanggi na maaari pa rin itong mangyari dahil madalas itong mangyari sa extremely high temperature na lugar. Example nito ay yung mga fixtures na hindi madalas daanan ng water flow. Kaya nag-evaporate yung water na galing doon. Gano'n nga ba katagal bago mag-evaporate yung water sa P-trap? Kadalasan ito ay mangyari sa less than 1 month na walang water flow dun sa pipe. Para maiwasan yung pagkatuyo ng P-trap, panatilihing nakabukas ang sink or shower ng 1 minute twice a week para magkaroon ng seal dun sa P-trap at hindi ito matuyo. Next naman sa trap seal loss ay yung wind effect. Napakabihira nito mangyari dahil sinasabi rin nila na yung wind gas ay pwedeng makaapekto sa pag-alis ng water seal sa P-trap tulad ng pagtulak nito at pagdaloy nito sa underground pipe na papunta sa sewer. Next naman ay ang capillary action. Ang capillary action ay cause ng foreign objects tulad na lang ng hair, strands, or threads na nag-i-stack doon sa part ng P-trap. Dahil sa mga foreign objects na yon, ay gumagapang dito yung tubig na galing sa P-trap papunta sa isang pipe para mag-discharge. Dahil doon natutuyo o nawawala yung water seal sa P-trap. Ang example nito ay kung matatandaan natin yung mga experiment na ginawa natin nung high school. Yung kung saan ang dalawang baso ay lalagyan ng tissue, isang tissue na magkakonekta sila. At yung isang baso ay lalagyan ng tubig. Bali ang mangyayari doon, yung tubig sa isang baso ay magta-travel mismo doon sa tissue papunta doon sa kabilang container. Isa pa akong katanungan na kapatid na JC. Noon po ba meron ng proper way of plumbing ventilation? Kasi ngayon parang ngayon pa lang siya umusbong or sumisita. Noon kasi meron na naman
Pero yung mga plumbing mechanics nun, hindi siya ganun pinagbibigyan pansin. Ang kinoconsider lang nila is yung tubo. Yung tubo na pagdadaanan ng dumi. Kailangan lang, kinoconsider lang nila is yung tubo ay dapat may sufficient na sizes para makapag-discharge ng load na dadaan doon. Yung mga dumi. Yun lang. Pati hindi nila kino-consider yung mga masamang epekto nito sa ating kalusugan. Yung hindi rin kasi proper yung kanilang waste disposal. Basta na lang tinatapon yun. Ganun. Pati yun, yung buong plumbing system hindi pa ganun talaga masasabing ka-proper. Yun lang. Salamat sa yung sagutan na ka-GC. Next naman is yung retardation of flow. Retarded water flow, nangyayari ito dahil sa atmospheric pressure and or gravity. Retarded water flow, ito yung mabagal o mahinang pagdaloy ng tubig. Dahil nga sa atmospheric pressure and or gravity sa loob ng pipe ay hindi balance. May tatama lang ang water flow, ang retarded water flow sa pamamagitan kapag nag-add tayo ng ventilation. Example nito is yung sa lata na may gutters or something sa loob na liquid. Any liquid substance sa loob ng lata. 'Di ba? Napapansin natin na kapag isang butas lang ang ating ginawa sa lata, kapag binuhos natin ito at sinubukang patuluin, ay ang flow ng liquid sa loob ay mabagal or pagpatak-patak lang. Para maiwasan yon, yung tinatawag na retarded water flow ay mag-add tayo ng isang hole sa kabila na magsisilbing ventilation. Halika kayo, ipapakita ko sa inyo kung paano. Ito. Sa pangyayaring ito yung tinatawag na retarded water flow. Mahina ang kanyang paglabas ng liquid sa loob ng can. At to, susubukan nating lagyan ng another hole dito sa kabilang side na magsisilbing ventilation. Nandito yung ventilation niya. Ito yung vented part. Kasi ito yung entrance niya. Okay. Yan. Naiwasan na natin yung retardation of water flow dahil sa ventilation na nilagay natin. Nangyari ito dahil equal na or balance yung atmospheric pressure sa loob ng can. Sunod naman nating aalamin kung bakit kailangan ng ventilation sa drainage pipes. Makikita niyo sa aking tabi ay isang main soil and waste pipe. Kailangan natin ma-ventilate o mahanginan ang loob ng pipes para maging balanse ang air pressure sa loob nito. Dito makikita nyo ulit ang main waste and soil pipe. Ang soil pipe ay dito dumadaan ang mga types ng water na tinatawag na black water. Itong mga black water na ito ay ang mga water na nanggagaling sa toilet o kaya urinal. Mga madudumi kaya black. Ibig sabihin black. Ang waste pipe naman ay mga tubig na dumadaan ang kulay gray water. Ang gray water naman na ito ay ang mga water na nanggagaling sa sink o kaya sa washing machine, pwede rin na sa kitchen sink. Yun, kaya gray water. Ulitin natin, ang black water ay ang mga water na nanggagaling sa urinal at toilet. Ang gray water naman ay ang mga tubig na nanggagaling sa sink, washing machine, o kaya sa kitchen sink, pwede rin sa dishwashing sink, at sa mga parte ng
drainage pipes na hindi gaano madumi. Kaya gray ang tawag na tubig. Meron tayong mga iba't ibang types ng ventilation pipes. Una ay ang waste and soil pipe. Next types of pipe are the relief and yoke vent. Ito namang pipes na ito ay parang nag-i-ease ng balance doon sa loob ng ventilation pipes. Next types of pipe naman ay ang purpose nito ay para ma-ease yung trap seal loss at siphonage sa loob ng pipes. Ito ay ang circuit or loop vent, wet vent, o kaya ay unit vent. Dito sa main soil and waste pipe, kapag sinasabi ng National Plumbing Code na kapag ang, di ba nasa roof yun, yung sa roof yung, katulad nun, may extension sa roof, yung ventilation. Kapag ang roof ay, ang purpose lang ng bubong mo ay for weather purposes, dapat yung ventilation mo, yung angat ng pipe mo doon sa roof ay 30 millimeters. 30 millimeters lang. Pero kunwari, yung bubong mo ay hindi for weather purposes alone at ginawa mo itong rooftop para pwede kayong mag-party, ayun. Dapat naman yung vent mo, yung vent from the roof ay 2 meters and above. Yun. Yun naman. Yun yung sinasabi ng National Plumbing Code. Next, we have the main vent. Tinatawag din itong collecting vent dahil nagsaserve siya as terminal sa mga smaller forms ng fixture traps. Nakakonect ito sa main soil and waste vent para ma-ventilate ang buong plumbing system. We have here the installation diagram of main soil vent and the main vent. We can see here yung brown na pipe ang main soil and waste vent and yung green naman yung main vent. So here, ang purpose ng main soil and waste vent is to ventilate, of course. Tapos dito naman sa baba, nakalagay main soil and waste stack. Ang ibig sabihin ng stack ay nadadaluyan siya ng drainage water. Tapos nagiging ventilation din siya. Ibig sabihin, di ba ito, third floor. Ayan, nasa third floor. Kapag lumabas, nag-discharge yung water, dadaan dito sa stack. Kaya, stack yung tawag niya. Dito naman, kapag sa taas, rooftop na kasi to, rooftop, ibig sabihin, wala nang dumadaan sa kanyang discharge water. Kaya, vent lang yung tinatawag. Next, we have naman yung main vent. Itong main vent, nakakonect siya sa mga fixtures. Ayan. Ito yung meron tayong floor discharge, yung FD equals floor discharge, yung WCI water closet, ito rin yung tinatawag na toilet o yung inidoro, yun yung lavatory, yung basin o yung lababo, yung lababo. And dito naman, kapag bumaba ka sa may first floor, sa ilalim ng first floor, makikita natin yung house drain. Kasi dito yung parang drainage ng water na nakakonect sa septic tank. Dapat rin na parehas na maayos ang pagkakagawa ng main soil and waste vent at ng main vent para magkaroon ng proper functioning ang system. So when it comes to the size of the main vent, meron tayong tinatawag na logical method na ginagamit sa pagsukat ng ating vent pipe. So meron tayong true unit system. Ito yung pagsusukat natin sa ating mga pipes gamit ang inches, centimeter, millimeter in diameter, and so on. So we all know naman na every plumbing system operates differently. So
it is impossible na magkakatulad sila ng pagkuha ng size kasi ang alam naman natin na ang mga plumbing system ay pwede magkakaiba ng size ng pipes or magkakaiba ng pag-ooperate. We now have this table of size of soil or waste stock. Titingnan natin ngayon kung ano yung connection ng fixture units to its soil stack size and diameter of vent pipe in millimeters. We will answer the illustration 11.1 in Max Fajardo's book. Sinasabi niya na i-determine daw yung size ng main vent that will serve 30 fixture units. So first, yung given ay fixture units. So we look in the second column, fixture units. 30 daw, 30. So etong up to 30, up to 36 yung pasok. You can see here na 63 millimeters yung size niya. Also, we can also see here yung 36. Tapos 75 millimeters. Since hindi naman binanggit yung diameter of vent pipe, dito tayo pipili sa pinaka mababa. Pero kapag binanggit yung diameter of the vent pipe, i-cross natin yung X and Y axis dito para mahanap yung size ng vent pipe or stack. Individual vent is also referred to as back vent. So, it is a part of vent pipe system na nagsiserve as single trap. So, yung single trap is connected sa ating, malapit sa ating trap na nasa ilalim ng ating lavatory na nagko-connecta sa ating main vent. So, yung dami ng quantity ng air sa ating waste pipe ay kinakailangan para sa mabilis na pagdaloy ng tubig para ma-maintain natin yung ating atmospheric pressure. So, for example, di ba kapag nag-flush tayo sa toilet, sa una, mabilis yung pagdaloy ng tubig. So, since sa toilet, meron tayong mahabang vent pipe, unti-unti siyang bumabagal habang nagpo-flow siya palayo. So, yung individual venting ay yung pinaka-effective para maiwasan yung pagtaas o pagbaba ng ating pressure. So, plumbing design and estimate. Since yung paglalagay ng mga trap sa ating vent ay masyadong pricey o may kamahalan, meron tayong conditions na pwede natin magamit. So, dapat ay nakakonekta siya malapit sa ating fixture traps. Yung fixture traps, yun yung mga faucets, sinks, toilets, and bathtubs. Yun yung mga dinadaluyan ng ating tubig. Dapat ay nakapwesto siya sa ilalim o likod ng ating fixture. Dapat ay nakakonekta din ito sa ating main vent na nasa ibabaw ng line ng ating fixture. So, yung unit venting ay common siya sa mga sinks, toilets, bathtubs ng mga apartment and hotel. So, magkakatulad lang sila ng position and yung sukat nito. Nakatulong tong unit venting para mapunta yung mga water waste and sewage waste natin sa ating drainage system kapag nagpa-flush tayo ng toilet or kapag nagugugas tayo ng kamay sa sink or kapag naliligo tayo sa ating bathtub. Ano nga ba ang relief vent? Usually, ang relief vent is connected siya sa main vent and hindi siya nakakonect sa ating mga traps. Paglalagay naman ito is depende naman sa mga plumbers o sa decision nila kung saan sa tingin nila saan mag-a-occur yung ating backflow. As you can see in our diagram, dito makikita nyo yung ating soil stack and then yung ating main vent na konektado sa soil stack. Just like this, ito yung soil vent natin and then this is the main vent. So mostly kasi ginagamit itong mga to sa tall buildings, kaya ganun. And then, makikita nyo naman dito yung slight vertical, which is the relief vent, konektado sa main vent, upang tulungan mabalance yung pressure, kung saan ang relief vent, ang purpose nito is upang matulungang mabalance ang pressure mula sa lavatory. And usually pala,
Ito is most common in large or tall buildings kasi marami ditong mga CR na nakalagay or mga laboratory. Next is loop vent. Ang loop vent, kadalasan ginagamit siya sa mga island sink. Ano nga ba yung island sink? Yung island sink is, which is yung sink is nakabukod sa iba pang mga pipe or sa iba pang plumbing ventilation. So, kaya hindi siya madalas gumagamit ng ibang type ng ventilation kasi nakabukod daw siya. And yung design niya or diagram is tulad nito. Topic is wet vent, kung saan makikita niyo sa diagram, may dalawa tayong laboratory kung saan makikita niyo ito sa second floor and first floor. And then sa lower part, yun yung soil stock kung saan may stock din dito tubig. If gagamit ka ng laboratory and then yung tubig na pupunta doon is dadaan sa wet vent, magpupush siya papunta sa baba, and yung air na nasa gitna, which is nasa wet vent, is mako-compress, and then itutulak niya yung tubig mula sa soil stock at papalitan nito ng panibago. And ang tawag doon sa effect na yun is siphoning effect. Mostly ginagamit naman yung wet vent sa mga bathroom kung saan more on water waste lang yung dumadaan sa kanya. Hindi pa tapos ang aming paglilibot dito sa Simpang Paaralan, pero hanggang doon na lang muna.